Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po kaya kayong talasuyo, JM De Jesus. Arenin na rin mga ragula balita ngayong Lunes, August 21, 2023. Pupulda ring major palay producing region, maragol sa pamagbabaning presyo ng abyas. 380,000 learners kin Pampanga, asaning DepEd magbalik ang eskwela ngayong school year 2023 to 2024. Tepangan ng Ninoy Aquino, gaganakan ngayong August 21. Mahigit 500 Fernandino at Fernandina may graduate king ALS program ng San Fernando. At Kapampangan basketball coaches, suportado ang Gilas Pilipinas king FIBA World Cup 2023. Sumangit na ring makamala presyo ng abyas, panaligan na kanong Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mag-stabilize na yung presyo ng abyas ngayon daratang nga months. Iti uli mag-umpisa na kanu, ing panauning pamamupul ka ring major rice producing regions, ang Timok Heniking Central Luzon. O ining report. Almusal pagtuan ng ganang apunan maralas mababating keng lamesa tamoy nasi. Happy nini ingaw sandang staple food dareng Pilipino. Hanya nang mikakamalya ni king merkado dakalang taga na reng sasaising at miapektuan. Keng meging pasyag na namang President Ferdinand Marcos Jr. anyang August 18. Panaliga na kanong mibaba at magineng stable ing presyo ning abyas uling malapit na ing panaunan ning pamamupul dareng local farmers. Bantayan namin ng mabuti ang pag-supply ng ating bigas at ang pagbantay sa tumataas na presyo ng bigas. Meron naman tayong balita na nagsimula na ang pag-aani sa Nueva Ecija, sa Isabela at saka sa North Cotabato. Kaya ito yung magkakadadagdag sa supply natin. Ang binabantayan siyempre natin yung farm gate price. Asuking migit 30 pesos kanoing farm gate price ning local palay produce ngeni. Kabang mikamal mo naman ing imported rice agpangkang presidente. Dahil yun ang nagpataas sa presyo ngayon at pati yung pag-import ng mga ibang inputs at saka ng bigas mismo. So I think na pagka na yung supply natin dumami at humaba ang ating reserve mag-stabilize na ang ating mga presyo. Babantayan namin ng mabuti para tiyakin na ganun ang mangyari. Agbang naman kang Paulo Cruz, Branch Manager ng National Food Authority o NFA Pampanga, lin season niyang taga na ing bulanan ning Ulyo hanggang ng Agosto. Atin mo rin kanung magpondong pale aman yaman talaking data ka supply bang api sa lirang makamal ing karela. Ang pagkatanim po natin is July. July, August, aani tayo late September. Yan po yung calendar natin usually. Wala naman pong palay ngayon. So kung meron man pong may palay ngayon, yung mga nag-stock. Mga nag-stock yan. So, law of demand and supply po yan. Pag mataas yung, pag walang palay, mataas yung price niya. Pero pagdating po ng September niyan, sigurado po yan, magtatakbuhan lahat sa NFA. Kasi, ang inaano po nila, babagsak yung presyo. Dahil, kung nabalitaan niyo po sa TV, na meron pong agreement ang Vietnam tsaka ang India na magpapasok this coming months. So, dun pala mag-iisip na yung mga rice traders natin, mga rice millers and importers na, bet kami mamimili ng palay, may parating na bigas. Main driver kanung ni king presyo ning abyas ing imported rice at king tutusin maragulyaring responsibilidad ing NFA bang kanitang masambut deng local farmers kareng traders ang maralas manyirang presyo. Samantala, base king kwenta ning NFA atin neng tubong a 2 pesos kada kilo ing meto nga ortolano king 19 pesos a buying price da king pale. 15 pesos siya kanu ing production cost kada kilo at suking 2 pesos ing post-production cost king pamagbilad ning pale. King suma total 17 pesos kanu ing production cost ning metong a kilong pale agpang king NFA. Yung 19 pesos na presyo po ng NFA ay panalo na para sa mga magsasaka. Ngayon po, bakit po hindi natin inaalis yung 19 pesos? Bakit hindi siya nag-move? Ano po? Para po maintindihan ng ating mga kababayan, imagine niyo po kaya kung walang 19 pesos government support price. Maaari pong baka bilhin na lang ng 5 piso, 9 pesos yung palay. Kasi wala silang tatakbuhan na 19 pesos.
Kaya po yung NFA talagang nakapeg siya sa 19 pesos dahil iyan yung pagka binarat ng commercial industry, commercial rice millers and traders, tatakbo sila sa NFA, sabihin nila, oh, meron naman 19 pesos ang gobyerno, bakit namin maipagbaratan sa inyo? So yung 19 pesos po ng NFA, safety net po yan ng ating mga magsasaka. Yan po yung kay makabili, kay hindi makabili ang NFA. Yan po yung pinaka-barometer na kung saan, yan po yung tinitingnan ng mga traders natin na hindi na tayo pwedeng bumili ng mas mababa pa ron. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kailangan na kanong kumang permit in Department of Energy ng sablang sari-sari store owners ang magtindang liquefied petroleum gas o LPG agpang kay Department of Trade and Industry. Politin ng LPG Industry Regulation Act ang pinirma ng former President Rodrigo Duterte ng 2021. Para kay detalye ay ng balita na Liana Kadilaw. Antimong pandagdag kititinda naging kayang sari-sari store, mami sa linya namang liquefied petroleum gas o LPG, Bobby Aquino. Agyang pilang muka ng piraso at makayang masali pa uli ng dakal competitors, magpa-deliver ya pa mo rin iti. Bistaman small-time vendor ya, makasiguro naman ka rin sasali na kompleto timbang in kayang tinda. Potang pangargam na rin, yung kumpanya kaya na rin, computerized na. Potang karsmukan kargande. Kanyang kilo, 11 kilos yun. Nung halimbawa naman na mo, potang sinali, reklamo na kaya. Halimbawa, meron siya nga doon Domingo. Sabihan na kaya, tangki yan, kulang yan, karga yan. Siyempre, mag-report kami karon. 780 pesos ang presyo ng 11 kilograma LPG tank ngeni. Agpang naman king Department of Trade and Industry o DTI, epektibo ng LPG Industry Regulation Act na pinirma ng former President Rodrigo Duterte inyong 2021. Metong yaing DTI karang implementing agencies ng may sabing batas, kambi ang Department of Energy o DOE. Yung programa ngayon ng DOE in partnership po with DTI, sa mga susunod pong araw, makikita po ninyo magkakaroon ng pagbabago sa mga tangke natin. Kasi lahat po ng mga lumang tangke na hindi na po sila makatayo, ito po ay gagawing bago. At magkakaroon po ng specific na pangalan ng kumpanya na yun lang po ang kanyang gagamitin at yun lamang ang kanyang kakargahan. Makalagay mo naman kayong LPG Industry Regulation Act, abukot pa kayong store permit, kailangan na namang kumang aparting permit para kayong sakyan na gagamitan kempa mag-deliver. Pati rin magtinda ka rin bara-barangay, mangailangan na mo rin ka ng permit iba't kayong DOE. Gradually, even po yung mga nagbebenta ng LPG na mga nasa baryo, ay kailangan po nilang kumuha ng permit sa DOE. Kaya nga ito po yung sinasabi ko sa inyo na medyo malaking transition po ito sa mga nagtitinda ng LPG. Kada brand po ay isang permit. So kung ikaw po ay isang sari-sari store at meron kang kine-carry na 3 brand, kailangan po meron kang 3 permit. And even po yung mga nakikita nating mga sasakyan na merong daladalang LPG, yun din po ay merong permit. Pero ito pong sinasabi ko ay base sa aking narinig nung kami po ay nakipag-meeting sa DOE. Uling patupad na ng gobyerno yung mag-phase out ka rin generika LPG tank, kailanganan na naman kanong manutang pasibayo reng dealer. May take effect niya kasi niyan July 7, burina ng government, ganaganang generic mawala na. So, kaming mag-LPG, may obliga kaming manutang ulit, magpanibayong puhunan. Sobraya kasakit. Inya Noel at dating mag-deliver ka rin magtinda ka rin sari-sari store, pinili na namong tuknang. Maliban king permit mo king store, halimbawa tinakang DTI, tinakang BIR, tinakang compliance, at tinakang ganagan na karakal, aparte ya pang permitting sakin. Separate siya king PS2, makantaya kaselan, yung gewarang LPG. Tapos ka rin namang magtinda ka rin baryo, may pwedeng supplyan nung alaya ring permit. Nya sobraya kasakit ng giwarang LPG law. Ginawa lang kasing batas panahon ni Duterte, LPG law. Ngayon, masakit kitang LPG law, sobraya kahigpit. Small time magnegosyo, ilang mituran. Kasi ni halimbawa, ganagan ng generic palakod. Balang may itong tangki 1,000 plus. So nung dinalan ng tangki reta, mangailangan na kang 100,000 may kit.
Potang kai, bayo ka makakapagkarga, mangailangan kang supply agreement, kay ba't na ning supply agreement, permit kin Department of Energy. Sobraya kasi ilan. Para naman kanyang sasaling LPG at inyang panabilin in DTI Pampanga. Opo, usually po sa physical, Sa physical, pag hindi na po nakatayo, hindi na po pwedeng tumayo ang LPG, huwag niyo na pong kunin. Pangalawa po, dapat mayroong pangalan ng company na gumawa ng LPG cylinder na yon, At meron din po siyang nakalagay doon na net weight, yung kanyang net content in terms of kilos, sapagkat ang binibili po natin doon yung laman, hindi naman po yung tangke. Kaya lang po, napakalaking parte ng tangke. Kung hindi po maayos ang integrity ng tangke, ay pwede po itong pagmulan ng pagsabog o pagkasunog ng ating mga bahay. Ako, Inky, kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Obserbahan niya ngayon Aldo, August 21, ang 40th death anniversary ng former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. Meto nga Ninoy karing madikdik ka kritiko na ning Marcos dictatorship, ang may assassinate inyang 1983 kay Manila International Airport o ang Ninoy Aquino International Airport ngeni. In kayang pangamate, ang metong karing megin trigger karing miyayaliwang protesta, ang minuli king EDSA People Power Revolution. At king pamagnasang mamye pugi king kayang kagitingan ang pondebosyon ti para king bansa, may deklarayang special non-working holiday August 21 ang Miyahos Ninoy Aquino Day. Base iti kay Republic Act 9256, ang pinirma ng former President at ngeni Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo inyang 2004. Kiminsay na namang President Ferdinand Marcos Jr., ang anak ng diktador ay Ferdinand Marcos Sr., makisan metong yakano iti king commemoration ng Ninoy Aquino Day king bansa. Pauli na kanunin kayang pamanindigan para king kayang paniwalan, ang pamikalaban karing kayang pamanlaway na usto, megaya meto nga halimbawa ning alampat ng determinasyon para karing dakala Pilipino. Amuyutan nala namang Marcos Jr. ding sablang Pilipino, amisan metong para king pamanyulong king kaluguran tamong bansa. Magbalik yung ibanin at balita para king aliwa pang balita.
Makatuto kayo pa rin Kimbalin at Balita at para king aliwa pang balita. Balaos pamuri ni gagawa ng pamagsadya ni Department of Education para king pamabuklat ng klase ka rin public schools king 29 ng Agosto. Kaya king Pampanga, miras king 380,000 learners ng asahan na magbalik ka rin eskwela para king school year 2023 to 2024. Magbalik kay Paulo G. Santos. Bista man mumurang problema pamurin ing albug king kapata distrito ning Pampanga, pauli na ning high tide. At maski na kinati na ing danom kareng aliwapang lugal keti, makalbog la pamurin deng mapilang eskwela. Basikin datos ning Department of Education DepEd Pampanga School Division, 28 out of 568 public school campus keti probinsya ing pane miyayalbugan. Bang ekonomiya apektuhan ning pamag-aral dareng learners, patupad nening DepEd ingawsan rang sagip o Solving Academic Gap Through Intervention Materials Partnership. Agpanggang Dr. Celia Lacanlale, pamuntok ning Curriculum Implementation Division ning DepEd Pampanga, magagamit la pamurin keni reng instructional materials a megawa. Anyang kasagsaganing COVID-19 pandemic. Ito pong ating pong albugan, pwede tamo pong mag-modular karela. So, tintamo pong modules, may gawa po kahit pong panahon na ng pandemic, at tintamo pong Super K, teleskwela videos, educational videos, SERPAO, na ready po may gawa, laking sa na po ng Kapitolyo. Pwede na pong albending anak tamo, bakang magpatuloy po yung karelang pamag-aral. Dito pong kaya katamong, may albugan mo naman po dati, tintana naman po kasi instructional materials, kaya pong project sa GIP. Agpangkang Makanlale, malino kanuing meging pamagplano ra din na Superintendent Romeo Alip ning School Division Office ning Pampanga. Kaya Berry Assistant School Superintendent Melissa Sanchez, Dr. Shirley Sipagan at School Governance and Operation Division Chief Arceli Lopez king pamamuklat ning klase. Kareng 11 mga munisipyo asa sakupan ning karelang opisina. Asahan da kanung mitas 10% ing bilang dareng learners para king school year 2023-2024. Tutumba siya kanu ining maigit 380,000 na estudyante ing karelang pagsadyan magbalik kereng eskwela magumpisa king August 29. Kawani la pa kanu keni reng mag-aral kareng private schools keti probinsya. Migit po 380,000 ma'am. Opo. Migit 380,000 kanya pa mo pong public school ita. Ang ganing high school ita ma'am. Opo, ang ganyan po kantang senior high school. Maliban pa po kantay tengking private, uling king private, yung kaya katampong dating numero ngayon, ngayon yung po katang 52,147. So, asahan mi po, atin tamong mga 57,362. Kaya po pamagbukla ng klase. Oras magkulang la kanureng classroom uli dareng mera kala estudyante, makasadya la kanureng aliwang posibilidad bang magamit learning places. Nung pamurin kanu sapat, patupad de kanu ing shifting kareng klase. Ma'am, atin po bang isyong congestion kaya ni po kaya katamo Pampanga, karen pong school building tamo? Karen pong school building sana man, atin po talagang makaprograma for minor repair, atin mo naman pong major repair, ang po atin naman pong rehabilitation mo naman. Yan pong anak tamo, nung sakali pong atin pong congestion, o din pong atin pong minor repair, ang pong major repairs, pwede na po magamit at ang alwata mong structures king DepEd. Like for example po, ito pong covered court for the meantime, pwede po magamit mo naman itang karelang ICT na room po, o alwa pa pong struktura king karela pong eskwela, bakang regular na po pong makapaglase din kaya katamong anak. Pero madakal na pong eskwela talaga naman na kikya kaming pa mag-monitor, naman talaga fully congested. Uling pong atinda naman pong shifting. Pangaras naman kareng bilang dareng teaching personnel. Atin niya keng kulang at 13,000 na talaturo ing Department of Education Pampanga. Andi mo po king kinder SERPAO, atin tampong 1:25. So, kaya po kaya katamong grade 1, grade 2, grade 3, tintamo pong 1:30, atin tamo pong 1:35, 1:45. Po king maximum po niya, kaya katamong junior high. Pero rin po kuminsan, naman po mahigpit talagang masusunod. Like for example, buko consider tayo naman, impong dagol na ning metong classroom. Nang kaya po, di man po asa pata po 25, buling masyado yung malating classroom for the kinder learners. So, nang kaya labi lang 5, nang kaya 20 na po, nang ita pong kahit among
morning shift na po. Ang afternoon shift kanto, ita pong 1:25. Diyan naman po asapak mo naman, niyaring kaya katamang teachers. Uling na ita pong kaya katamang planning parameter na 1:30, 1:35, 1:45. Samantala, naman kanu mandatory ing pamanyulod uniforme kareng learners king public schools. At paganakanan ning DepEd, do pwedeng tanggapan deng eskwela reng sablang bisang mag-enroll. Makabuklat siya pamurin kanu ing help desk ning DepEd Pampanga para kareng nialiwang concerns, dikil kimpamamuklat ning klase. Ako yung kakain tula suyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Para king aliwang balita, arestado na ring 3 drug suspect king meto nga buy-bust operation apeni muna ning Philippine Drug Enforcement Agency Region 3 o PDEA Region 3. King barangay Dapdap syudad ni Mabalacat, Pampanga anyang Sabadong Bengi, August 19. Ikwaking operasyon ing 4 na pirasong heat seal transparent plastic sachet, meto nga open transparent sachet, ang maglaman 17 gramong shabu at mikialagang 115,000 pesos. Assorted drug paraphernalia, ang pong buy-bust money. Pedalala rin ikwang illegal substance king PDEA Laboratory Section, ban kanitang lumabas king forensic examination. Midalumano man kanong violation king Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o RA 9165 ding mera ka pa sospek. Tinanggap lang diploma ring mahigit 500 Fernandino sinyang Webis August 17. Pauliniti king karelang pamagkumpleto king karelang pamag-aral lalam ning Alternative Learning System o ALS king syudad San Fernando. Mayari lang elementary ang pong junior high school ding ALS beneficiaries, iba't king 30 community learning centers. Pinuri na nomang City Mayor Vilma Caluwag, ding may ngayaring karelang pamagpursigi, makanyan muna man ning City Schools Division, king karelang pamanang Tabay Careti. Agpangking Department of Education, metong yang parallel learning system ing ALS. Gagawan niya itiki modular o flexible mode, na bibiyay ka ring individual o allow kulang access king formal education. Magbalik yung balin at balita para karing aliwa pang balita. Makatuto kayo pa rin king balin at balita at parang aliwa pang balita. Bago pa paglabanan ng iba't ibang pambansang koponan ang Naismith Trophy ng FIBA Basketball World Cup 2023, nag-ikot na ito sa Pinas para makita ng Pinoy fans. Kasabay nito ay nagdaos din ng meet and greet ang mga idolo nating basketballista na tumatayong FIBA Ambassadors. Silipin natin ang mga eksena sa trophy tour sa sports balita na ito. Bago pa man magsimula ang bakbakan sa FIBA Basketball World Cup 2023 para sa gintong tropeyo, ay nagkaroon na ng pagkakataon ng mga Pinoy hoop fans na makita ng personal na pinag-aagawang Naismith Trophy. Present din ng mga Gilas Pilipinas greats na siyang tumatayong ambassadors para sa naturang event. Dinala sa Cebu ang Naismith Trophy noong August 14 at nakapag-ikot na ito sa Mactan Shrine, CC Lex,
Fort San Pedro at sa SM Seaside kasama ang sharpshooters na sina Gary David at Jeff Chan noong August 15. Sa Davao City People's Park, Philippine Eagle Center, Malagos Chocolates Museum at SM Lanang naman ang sumunod na destinasyon ng tropeo noong August 16 to 18. Present din sa trophy tour sina Gary David na Pride of Bataan at two-time Best Guardian Asia at Kapampangan basketball superstar na si Jason Castro. At dito lamang August 19 to 20 ay dinala na sa playing venues na Philippine Arena, Smart Araneta Coliseum at SM Mall of Asia Arena ang gintong tropeo. Nakipag-hi hello din ng mga fans sa iba pang Gilas Ambassadors. Sa EDC Wind Farm, Kapurpurawan Rock Formation at Suba Sand Dunes sa Ilocos Norte naman ang last stop ng Naismith Trophy mula 21 to 23. Samantala, get ready to be part of history and cheer for your basketball idols sa FIBA World Cup 2023 for as low as 499 pesos simula ngayong August 25. Mabibili sa ticketnet.com.ph ang mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Unang magsasalpukan ang Angola at Italia at Pilipinas sa Dominican Republic sa double-header opening day sa Philippine Arena this August 25. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa ibang mga detalye at schedule ng mga laro. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to! Balitang FIBA pa rin tayo mga kabalen. Dinaos sa Estados Unidos ang 2002 edition ng FIBA World Cup. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na isanagawa sa birthplace ng basketball, ang prestiyosong torneo. Narito ang report. Nagmistulang homecoming para sa sports na basketball ang FIBA World Cup noong 2002. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi ay dinaos ng prestiyosong torneo sa United States of America ang bansa kung saan naimbento ang laro. 16 teams na nagpagalingan sa Indianapolis Hardcourt mula August 29 to September 28, 2002. Bukod sa host nation na USA, present din na 5 kwalipikadong kupunan mula sa Europa na Yugoslavia, Turkey, Spain, Germany at Russia. Pasok din ang mga qualified teams mula FIBA Americas na Argentina, Brazil, Canada, Puerto Rico at Venezuela na sinamahan naman ng mga kupunan mula sa Asia na China at Lebanon. Hindi nagpahuli ang nangungunang dalawang bansa mula sa Africa na Angola at Algeria at kampyon ng Oceania ng New Zealand. Hinati sa 4 na grupo ang 16 na koponan para sa round-robin play. Ang nangunang top 3 finishers sa bawat grupo ay sumulong sa pangalawang yugto ng kompetisyon. Umabante naman sa knockout stage ang top 1 ng kada grupo. Matapos ang mainit na sagupaan, pasok sa Final Four ang New Zealand, Germany, Argentina at Yugoslavia. Nagharap para sa battle for bronze ang New Zealand at Germany. Tinambakan ng mga Aleman ang team mula Oceania sa score na 117-94. Hindi naman nagpapigil ang mga reigning champs na Yugoslavia sa final round kontra Argentina. Umabot pa sa overtime ang laban para sa gintong tropeo. Sa huli, nanaig pa rin ang bagsik ng Yugoslavia sa score na 84-77. Ang pagkakapanalo ng Yugoslavia ay ikalawang back-to-back championship patapos ang 1959 at 1963 wins ng bansang Brazil. Samantala ay tinanghal naman ang most valuable player ng season si Dirk Nowitzki ng Germany. Kumana si Dirk ng 24 points per game na naging susi para makamit na kanilang bansa ang unang podium finish. Samantala, get ready to be part of history and cheer for your basketball idols sa FIBA World Cup 2023 for as low as 499 pesos. Unang magsasalpukan ang Angola at Italia at Pilipinas sa Dominican Republic sa double-header opening day sa Philippine Arena this August 25. Mabibili sa ticketnet.com.ph ang mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa ibang mga detalye at schedule ng mga laro.
Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Tiwala raw mga kilalang Kapampangan basketball coaches sa Gilas, Pilipinas ngayon darating na FIBA World Cup 2023. Kaya naman hinikayat din nila mga kabalen na ipakita rin ang kanilang mga suporta sa ating national team. Narito ang report. Isa sa mga rason kung bakit matagumpay ang isang sports team ay ang mga coach na umaantabay sa mga atleta. Sila ang nagsisilbing mga gabay upang mas mapahusay pa ng buong koponan ang kanilang galing at mga talento. Kung wala ang mga coach ay masasabing hindi kumpleto at walang matibay na pundasyon ng isang team. Dito sa Pampanga, marami na mga coach na humubog sa mga magagaling na manlalaro lalo na sa larangan ng basketball. Isa na rito si Coach Aisel Santos. Aniya likas na sa mga Kapampangan ang tibay at lakas sa loob sa hardcourt. Siyempre, nakikita nila yung mga nagiging product, lalo na yung Pampanga Delta. Nakita naman natin, mostly nasa PBA. Like Arwin Santos, Ian Sangalang, Calvin Abueva. Siyempre, dun pa lang napapatunayan na natin na pagdating sa basketball, yung Kapampangan talaga nag-stand out. Para naman kay Coach Alan Trinidad na kinikilala bilang Pampanga's Ultimate Coach, dekalidad ang laro ng mga Kapampangan players. Kayang-kaya raw nila makipagbuno sa national at maging sa international arena. Actually, tayong mga Kapampangan, kami mga Kapampangan, hindi tayo magpapahuli sa ganyan. Ang quality namin is pang-international talaga. Since mga bata pa yan, lalo na pag nandito sila sa amin sa Pampanga, marami kaming programa para sa kanila. Kaya pagka sila napunta na sa Manila Basketball, o kaya mga ibang liga quality ang dala nila. Mahalaga rin daw na na-expose sa international games tulad ng FIBA Basketball World Cup, hindi lang ang mga Kapampangan kundi ang lahat ng mga Pinoy baller. Ang importante, yan kasi ang pinakabasihan na ligang yan kung anong klaseng player meron tayo sa Pilipinas. Pinamumunuan ni Coach Chot Reyes ang national team na sasabak sa FIBA Basketball World Cup 2023 na magsisimula ngayong August 25. At para kay Coach Alan, papalag ang ating lineup kontra sa ibang mga bansa. Lalo na't may mga kabalen din tayo magsusuot ng kulay ng bandila ng Pilipinas sa hardcourt tulad ni Japet Aguilar at maging mga NBA superstar na si Jordan Clarkson. Palagay ko, maglalaban, lalo na home court tayo, nandito tayo sa Pilipinas. Malaking bagay yung crowd. Kaya naman inaanyayahan ni na Santos sa Trinidad ang ating mga kabalen na huwag magpahuli at manood ng mga laro ng Gilas Pilipinas. Samantala, gear up na mga kabalen basketball fans. Handa na makipag-showdown ng Team Gilas Pilipinas sa bansang Dominican Republic at maglalaban din ang bansang Angola at Italia para sa unang panalo sa doubleheader opening day sa Philippine Arena. Maaaring bumisita sa ticketnet.com.ph at smtickets.com para maka-avail na ng mga passes sa mga iba't ibang laro na gagawin dito sa Pinas. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Apin rin ding mga ragula balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para king aliwa pang updates, i-like and i-follow yung lamo rin kaya kaming social media pages. King Facebook at CLTV36Official, ang pong CLTV36 News. Para king Twitter at CLTV36. Instagram at CLTV36Official. At king kaya katamong TikTok at CLTV36Official. Nung buriyo lang balikan, dahil kaya katamong programa king CLTV, pwede yun lang apanalben king YouTube channel at CLTV36Official. At king kaya katamong website at www.cltv36.tv. Panalben lading ng programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115. Ampo ka rin kaya kaming 39 cable partners. King lagyo na ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.